Welcome again to my channel. Today we're gonna make salt and pepper shrimp. So we need shrimp, so we wash it and put it on the strainer to drain the excess water. Cornstarch, vegetable oil, greens for garnishing, ground pepper, salt, red pepper flakes, garlic, and ginger. Tanggal mo na. So, ang gagawin mo lang, kaya ko nilagay dito para ma-drain yung excess water niya kasi hinugasan ko yan eh. Tatansyahin mo lang kung gaano ba kadami yung cornstarch na kailangan mo. You just need to coat it all. So, stir mo lang silang ganun. Tapos isa-fry mo na to. Dapat may coated siya. Yung cornstarch yung magbibigay sa kanya ng crunchiness na yan, isa-fry mo siya. Dito pa siya. Getting same oil na nilutuan mo yung garlic. Ipa-fry mo lang siya. So, ayan na. Puto na yung natin. So, there, lalagyan mo na siya ng konting-konting oil kasi may fried mo na yun eh. So, ilalagay mo na ngayon yung ginger mo. Parang yano mo lang siya. So, saute. Pag na ano mo na nangangamay na siya, pwede mo nang ilagay yung pepper mo, yung red pepper flake. So kung gusto mo nang medyo maanghang, damihan mo nito. Pag yung iba naman ayaw na maanghang, pwedeng skip to. So kami mahilig kami sa anghang. So yan. I-stir mo lang silang dalawa. Then after that, lalagay mo na yung luto mong shrimp. Yung pinay mo kaninang shrimp. So, lalagay mo lang. And then, stir mo na hanggang ma-well coated yung shrimp ng pepper. Ilagay mo sa low yung setting.
Ganyan. Then, season mo lang siya ng salt and pepper. So, konting salt. And then, pepper. So, as I said, kung gusto niyo ng maanghang, damihan niyo ng red pepper flakes at saka yung ground pepper. Okay, so yan. Yan, tapos na yan. Okay.